Guys, malapit na po kami mabaha. Ito po yung ano, yung sapa. At dito yung bahay namin. Ito po, malapit na po. May isang mama po parang gustong magpakamatay, nililinisan para hindi bumara. Ito po, tingnan nyo dito. Tignan nyo. Finger lang. Malapit na, bumaha na dito sa party namin. Ito po yung mga bahay namin dito. Malapit lang kami. Oh, may naglalaban na kahit umuulan. Babahan na po kami dito. Ito po. Gustong may tumulong dyan para hindi bumaha. Gusto namin pumapadirto para hindi bumaha. So yung lutuan namin, delikado. Ayan na namin yan. Kung sino makapulo dyan sa lutuan namin, sa kanya na. Oh my God! Yung manukang ko, paalam. Yung manukang ko, paalam. Baka kukunin nila. Dadanas nila. Huwag po sana. Grabe guys, so nakakatakot. Shit. Sana po hindi na po bumaha. Kalilinis ko lang po sa kwarto ni Madam Marlene. Tapos babaha, wala rin lang po. Ang pagod at hirap at pawis ko po. Magsihay ka naman dyan. Baka huling araw mo na dyan at mahulog ka dyan. Sana tanong Pinoy, niloko ako. Baka mahulog ka dyan sa kinararoonan mo dyan, Manang. Ayan o. Sinusungkit niya daw yung mga kahoy para hindi daw bumara, hindi pumasok yung tubig sa bahay niya. Yung nakahubad dito. Mga guys, kaya yung mga pababa na dyan, mag-refer na sa mga babaring lugar. At malapit na pong mapuno ang ating karagatan. Di, balik mo rin. Tignan nyo, oh. Tignan nyo. Ang po inaalam, Arjun, akin, ang kakikilig doon, tatubata kong lakas niya. Dati, danas na karsado. Danas na malasayo. Ito, grabe, oh. Isang karangan lang, oh. Grabe, oh. Guys, oh. Ito yung bahay namin, oh. Malapit na po, oh. Oh, ito po yung ano, oh. Sapa. Punong-puno na po. Yung lutuan ko po, oh. Sana hindi na buti ng danas dito para hindi itatakbo yung lutuan ko. Yung manok ko po, oh. Pag nagkabaha po, ay sigurado magsilunod-lunod na po sila. Hanggang dito na lang guys at itataas ko pa yung mga kailangan itas din sa bahay ko at nandyan na yung malaking tubig. Sige po, paalam. Ito po ang vlog ni Simon Estrada. Paalam po. Sana subscribe po tayo. Bye-bye.